Isang umaga, nakita kong pinagmamasdan ni Mama ang mga pictures nila kasama si Lolo. Kaya hinihiling ko kay Mama na ikwento niya sa akin ang buhay nila noon. Ma, siguro ang saya niyo noon dahil napakabait ni Lolo. Oo naman, anak. Pero nagiging magulo ang lahat kapag umuwi ang Tito Franz mong lasing. Bakit naman po, Ma? Inaano po kayo ni Tito Franz? Inaaway niya ako, anak. At hindi lang ako, pati ang lolo mo. Lalo na kapag hindi niya naibibigay yung hinihingi ng Tito Franz mo. Kawawa naman kayo ni Lolo. Kung meron sana ako noong mga panahong yon, ganito ang gagawin ko para hindi mamihasa si Tito na awayin kayo palagi. Tay, pahinga ng pera. Birthday kasi ng isang kumpare ko. Ano naman ngayon kung birthday niya? Ba't kailangan mo pang humingi ng pera? Anong pambili ko ng alak na regalo ko? Alam mo namang wala akong trabaho. Hindi ka ba pwedeng pumunta doon na wala kang regalo? Ang dami nyo pang tinatanong. Bigyan nyo na lang kasi ako kung hindi. Kung hindi ano, Tito? At sino ka para pakialaman kami, ha? Sino ako? Ako lang naman ang apo ni Lolo na nag-aalaga at nagbibigay ng pangangailangan niya. At ikaw? Sino si Lolo para sa'yo? Akala mo kung sino ka? Nakikitira lang naman kayo ng mama mo dito sa pamamahay na to. Kung nagkikitira kami, pwes, ikaw din, Tito. Ayla, apo, pabayaan mo na kami. Hindi, Lolo. Namimihasa na yan si Tito Franz sa ginagawa niya sa'yo. Tignan mo nga yung sarili mo. Di hamak na mas malakas ka pa kay Lolo para magtrabaho. Pero ano, nandito ka? Nangihingi ka ng pang-inom? Hindi ka ba nahihiya? Aba, akala mo kung sino ka na? Tama na! Pwede bang umalis ka na muna dito? At ako pa talaga ang aalis dito sa bahay? Hindi ako papayag na ginaganyan mo si Lolo. Magtrabaho ka para matustusan mo lahat ng bisyo mo. Hindi yung aawayin mo pa si Lolo. Ikaw na nga tong nangihingi. Ikaw pa tong may ganang magalit. Tara na, Lo. Sige, apo. Ma, di ba sabi niyo nagkasakit si Lolo? Oo, anak. Naatake siya noon dahil sa kagagawa ng Tito Franz mo. Ano po? Bakit ano pong ginawa niya? Paano? Isang araw, umuwing lasing na lasing ang Tito Franz mo. Nagsagutan sila. Kaya hayun, hanggang sa inatake sa puso ang lolo mo. Grabe naman si Tito Franz. Anong klase siyang anak? Mabuti na lang at umabot siya sa ospital noon. Kaso, hindi na niya maigalaw ang mga paa niya. Kaya inalagaan na lang namin siya. Ganun po ba, Ma? Kawawa naman po si Lolo. Sana ipinanganak na ako noon para hindi ko hayang mangyari kay Lolo yon. Tay, gising. Bakit ba, anak? Ano bang problema mo? Walang problema. Gusto ko lang humingi ng pambili ng alak. Nabitin kasi ako. Bitin ka pa? Tignan mo nga yung sarili mo. Lasing na lasing ka na. Tapos gusto mo pang uminom? Tignan mo tong matandang to. Bibigyan niyo ba ako hindi? Huwag niyo akong ginagalit, tay. Tito, inaano mo na naman ba si Lolo, ha? Dumating na naman ang tagapagtanggol nyo. Alam nyo, kahit magsama kayong dalawa, hindi kayo obra sa akin. Lasing ka na, kaya magpahinga ka na, Tito. Itulog mo na lang yan. Hoy, Mayla, huwag mo akong pakialaman kung anong gusto kong gawin, ha? Ikaw matanda ka. Ano pang hinihintay mo? Sinabi ko na magbigyan mo. Wala akong may bibigay, Fran! Ano ba, Tito? Tama na! Sumusobra ka ng bata ka! Ikaw ang sumusobra, Tito. Parang hindi mo tatay kung itrato si Lolo, ah. Kala mo may pinatago kang pera kung makahingi ka? Tara na, Lo. Baka ano pang mangyari sa'yo dito. Ma, kung inalagaan mo si Lolo, paano po siya namatay? Hindi ko man lang siya naabutan. E di sana nakasama at nakilala ko po siya. Nagtatrabaho kasi ako noon. Si Tito Franz mo ang pinag-aalaga ko at pinagbabantay kay lolo mo.
Bakit po si Tito Franz? Eh di ba nga lasinggero siya at palaging wala dito sa bahay? Yun na nga eh. Nagtiwala ako sa kanyang hindi niya pababayaan ng tatay. Pero mali ako. Ano pong nangyari kay Lolo? Isang araw, binilin ko si tatay kay Franz bago ako magtrabaho. Oh, Franz, papasok na ako sa trabaho. Ikaw nang bahala kay tatay, ha? Yung mga gamot niya, nilagay ko na pala sa mesa. Painumin mo na lang siya mamayang tanghali, ha? Oo, ate. Siguraduhin mo lang na mapapainom mo ng gamot si tatay, ha? Baka mamaya sumpungin niyo ng high blood niya. Huwag kang mag-alala, ate. Akong bahala kay tatay. Sige, aalis na ako. Baka malate pa ako sa trabaho ko. Sige, ate. Ingat ka. Naku, birthday pala ngayon ni paring Bert. Nasabi ko pa naman na pupunta ako. Tulog pa naman siguro si tatay. Makapunta nga kahit saglit lang. Tay? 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 Ganun ang nangyari sa lolo mo, anak. Kaya siya nawala agad. Grabe naman po si Tito Franz. Mas inuna niya pang makipag-inuman kaysa alagaan si Lolo. Kaya sa tindi ng galit ko sa tito mo, pinalayas ko siya. May asawa na raw siya ngayon. Sana lang, nagbago na rin siya. Sana kasama na ako nung buhay pa kayo, Lo. Siguro, buhay pa kayo hanggang ngayon kung ako na lang ang nagbantay at nag-alaga sa inyo. Tay, nandito na po ang apo nyo. Sayang lang at hindi na kayo nagkita at nagkasama. Lo, alam nyo, mahal na mahal ko kayo. Kahit hindi tayo nagkita, sigurado ako, buhay ka pa sana hanggang ngayon kung akong nag-alaga sa'yo. Alam ko po, napatawad nyo na si Franz sa lahat ng ginawa niya. Ma, kung meron man akong isang kahilingan sa Diyos, yun ang nabuhay sa kanyang panahon. Dahil gustong-gusto ko pong iparamdam sa kanya kung gaano ko po siya kamahal. Gustong-gusto ko pong maramdaman ng mga yakap at pag-aalaga niyo po, gaya po ng pagpaparamdam niyo po sa mga anak niyo noon. Sana, makasama man lang kita kahit sandali. Ate, Myla. Franz, kapatid ko, nagbalik ka. Ate, patawarin mo ako sa pagiging pabaya kong kapatid at anak ni tatay. Walang araw na hindi ko pinagsisihan ng lahat yun, ate. Kalimutan na natin yon. Alam kong napatawad ka na ni tatay kasi siya yung klase ng ama na hindi marunong magtanim ng sama ng loob sa kanyang mga anak. Kaya nga, Tito, hindi ka man nakabawi kay Lolo. Bumawi ka ng pagmamahal sa pamilya mo. Alagaan mo silang mabuti. Tama ka, Iha. Maraming salamat sa inyong mag-ina.